Welcome to my vlog. Charis. So, ayan, update sa aming pinapagawang bahay. Ayan si Tito Ones. Si Papa nagbili ng ng materials. Bumili siya ng plywood. Tapos, kukulamber pa na 2x2 kasi nga, maglalagay na dyan sa may, ayan o. Diba, ayan, may beam. So, ayan guys, natapos na nga pala ni Papa yung beam kahapon. Tapos, tinulungan ni Tito Ones. So, maglalagay ng mainit. Maglalagay ng plywood. Ayan, para pag nagbuhos, meron na siyang plywood. Tingnan natin sa loob. Ito si Bunsoy. Tadaan. So, ayan siya guys. Wait lang. Gamit ko nga pala ngayon yung GoPro nga pala ngayon guys yung gamit ko. Kasi, yung phone ko na ginagamit pag vlog. Kasi nga guys, na dito na baha dyan sa loob ng kwarto ko. Tapos yung mga charger nahulog. Hindi na siya nasa-charge. Kaya lobat ngayon. Kaya, nagamit ko tong GoPro. So, ayan. Para sa yan, meron ng beam. Ayan. So, isasama yan na sa kusina. Kasi hindi pa nga tapos. Tsaka, wala pa nga poste doon sa may gidle. Ayan na siya. So, yan. Kasi gusto makita ni Tito Joe kung paano nila gagawin. Kasi gusto ni Tito Joe yan matibay. Kailangan siya strong. Charot. For today's video guys, gusto kong magluto ng bumili ako kanina sa market ng shrimp kasi nakakita ko ng hipon, yung malalaki. Kaya isipan kong gumawa ng buttered shrimp. Palagi ko kasi yun nakikita sa Facebook, sa FYP ko. Parang ang sarap. Ang sarap niya. Buttered garlic shrimp. Ganyan. Ayan o. Tada! Ready ko lang. Kasi nga, yung stand ko, hinahanap ko. Pero kasi, di ba, itong GoPro ko, meron siyang stand, yung hawakan, yung binigay ni Kuya Vince. Hindi ko man alam kung paano siya alisin. Kaya, pero kaya naman siya, nakakatayo naman siya. Ay, tingnan natin kung makatayo siya. Ay, nakakatayo naman siya, oh, diba? Pero natatakot ako baka kasi matumba or maano siya, tapos mabasag yung camera natin. Wala tayong camera! So, i-ready ko lang siya, guys. So, guys, first natin gagawin, hugasan natin itong hipon. Hipon. Kaso, ang alam ko dito, tinatanggalan pa kasi ito nung, uy, nag-aaway na naman yung dalawa. Tinatanggalan pa ito ng, sana hindi ka mahulog. Okay na. Wait lang, guys. Kailangan natin siya. Ayan na. Hoy! Ito na. Ito na siya, guys. Tatanggalan to ng yung parang, yung bituka niya yung nasa loob. Ganyan. Ganyan. Tada! Wala pa nga pala akong nabiling butter. Pero may tindahan na kami. May tindahan na kami. May tindahan na dito. Yung sila Tita Joy na dito ng tindahan. Dito sa Manahaw. Kaya hindi na namin kailangan lumabas. So guys, tada! Malasa. So guys, eto na siya. Gunting na lang yung gagamitin ko. Yung mga nakita ko kasi toothpick or kutsilyo. Pero, wag. Nagtry nga pala ako ng isa. Asa na yun? Nagtry ako, sabi ko, ay, ang naisip ko, guguputin ko dito sa may, sa may bandang likod niya, dito sa may leeg. Leeg na lang. Tapos, naputol. Hinila ako yung green. Yun nga, yung mapait. Naputol siya. Hindi, gupit naman ako. Ganyan naman. Naputol na naman. Hanggang sa naubos na. Nandito na sa dulo yung gupit niya. Pero carry naman. Diba? Ayan. Try pa tayo ng isa. Sana naman, wag na siya ba't napuputol? Hindi na ba siya fresh? Tingnan natin. Ayan. Ayan o. Ayan yung niya. Yung mapait. Mapait to eh. Naputol. Naputol siya. Diretso na lang natin lahat. Para easy to open na lang pagkakain na. Diba? Hala. Ano to? Bakit siya naging ganito? Bakit natin ito? Ayun! Ayun, mahaba oh. Tadan! Ganyan dapat siya, guys.
May mga lumalabas sa kanilang kulay yellow. Wala kasi dito si Papa. Pero nagluluto na ako nito dati. Pag gusto kong kumain. Ayan. Ang hirap ko. Ayun na oh. Sana hindi siya magputol. Pag nagputol ka. Natatakot ako. Nagputol siya. Feeling ko naputol. Oo. Feeling ko lang, pero hayaan na natin. Kung pumait siya, edi pumait na lang siya. Ayan. Pinagpapawisan na ako. Bagong ligo, pero pinagpapawisan. Grabe talagang init sa Pilipinas. Yun. Yun. Uy. Madami kasi to guys. Pero ano pa lang, 2:00 pa lang ng hapon. Kaninang umaga hindi na ako naputol ata. Hindi ako nakapag-vlog kaninang umaga. Kaya ngayon na lang. Uy. Parang ang satisfying pag nagtatanggal ng ganito. Pag nahihila mo lahat, pag natatanggal. Nandiyan na si Papa. Bumili kasi ng materials. Ayan guys, pinabili ko pa yung kapatid ko ng butter kasi wala kaming butter. Ayan. Ayan yung kailangan natin. Tapos, ayun. Ayan si Pa. Dinaragdagan para maging matibay. Kasi aapakan yan kapag ay hindi man pala. Ewan ko pero ito si Tito Odesabla. Ay, nahulog siya. Nan mabus pa. Lunes. So guys, sa Monday daw po magbubuhos. Hindi ko kasi alam mga tawag nun. Basta ganyan na yun. Ilalagyan na din ni Tito Nis ng pangbing. Pero ito, makiat dito. Baka mahulog din ako. Charot. Maglalagay na din ng beam doon sa may kwarto ko. Sa taas ng kwarto ko. So yan guys. Ang liit kasi ng GoPro. Kaya may liwanag kasi dito. Hindi ko makita kung okay ba yung ano. Pwede na yan. Habang hinaantay ko yung battery natin. Maggagayat na ako nitong bawang. Tsaka sibuyas. Guys, kailangan ko pa kasing tumayo. Hindi naman makikita yung bawang. Bakit ba kasi ganito ang tatakad ninyo? Guys, ang tatangkad ng mga people dito. Ang tatangkad nila.
Wow, naghugas si Bunso. Naghugas ng plato. Ba't hindi ako naiyak? Ba't kita iiyakan? Bawang ka ba? Ha? Charis. Nakita ko yun sa ano? Sa TikTok. Bawang ka ba? Bawang ka ba? Hindi siya sapat. Hindi siya sapat pamukpok. Kailangan natin ha? Martilyo. Malinis, magamit na ba? Hindi, syempre. That's grader, may malang Wow. Very good. Butter, sabi ko. Hindi dahil eh, wala mong butter. Bakit? Wala mong mga Ayoko butter. niyan. Charis. Ganyan. Nakatapos na ni Bunso magpugas. Ayan na po. Wala daw butter. Bakit? Eh, butter ang kailangan ko. Gusto ko yung butter. Star margarine. From butter to star margarine. Oh my. Oh my. Pwede ito pa? Pwede daw sabi ni Pa. Pwede na yan. Anong meron yan? Yun na yun. Ayan po yung mga kailangan natin. Pamit ng durog, bawang sibuyas, tomato paste, atong oyster. Nakita ko yung iba, wala namang oyster, pero yung iba meron. Tapos etong dapat butter. Sana nauwi siya sa star margarine at Sprite. Yun na. So guys, nagpapainit na ako ng kawali. Ayan. May tubig pa siya. Buksan na natin ang margarine.
Sprite, guys. Ano na puno ko na yan na ketchup? Ini may Sprite. Ipas ko lang. Ano? Okay. Paminta. Dahon ng paminta. Dahon na yung pagpaminta. Laurel. Rosette laurel. Ha? So guys, ayan na siya. Kakalagay ko lang ng Sprite. Antayin natin siya mag, ng kaunti. Tsaka hindi pa kasi luto yung, natin, yung shrimp. Tapos after, lalagyan natin ng ketchup. Ayan. Pasal natin yung apoy. Hindi talaga ako masarap magluto. Tsamba lang. Pag ako nagluluto, palaging hindi siya, wala siya sa iba yung lasa niya. So yan guys, pinabakuan nga pala yan papa. Para hindi siya matumba or maputol. Ganyan. Para malakas. Parang gusto kong umakyat doon sa kabila, sa taas. Tada! Ang init! Grabe! Grabe na! Ito may water. Magtubig muna tayo. May tag pa oh. Ayun. Bisitahin natin siya. Ang bango. Charot lang guys, hindi siya mabango. Charis. Tapos ilalagay ko na yung ketchup. Ilalagay ko na yung catsup. Ilagay na natin yung catsup. Siyempre guys, salt to taste. Kailangan natin lagyan ng hindi bubuksan. Natin muna. Wow! Ang sarap! Oh my God, luto ko kaya. Luto ko kasi. Sama na. Itong sabaw sa kanan. Dahil. Ala!
Kukulo-kuloyin pa natin ng kaunti. Ayan. Pero promise guys, ang sarap niya. Masarap kasi talaga ako magluto. Sarap. Kasi madami pa siyang sabaw. Paanan muna natin ng kaunti. Pero masarap yun isabaw sa kanin. Ano pa, pagbuhusan, ready naman duman para sa buhusan na. Ito sa ibong. Ay, digdi mo na main. Ay, ding bungo na. Alat lang. Mabuhos sa Lunes, ini lang. Siya may na-slab. Anong bubuhusan? Bimura sa salong. Ah, ang sinasabi palang bubuhusan yung BIM. Tsaka yung slab, mamaya may bukas. Slab. Ini lang ang islabon mo na. Saan kahoy? Ah. Hindi pa tama-tama. Sukahoy. Damahal ng kahoy. So yun guys. Sa Monday, ito muna pala yung iislabin, uunahin. Kasi nga, mahal yung kahoy, yung kukulamber na 2x2. Para magamit naman dito na sa kusina. Tas doon. Tas sunod na yan. Pero tingnan natin kung saan naabutin ang ating budget. Uy! Okay na siya. Okay na siya. Okay na siya. I-off natin ang gasol. Baka sumabog tayo. Oh my gosh. Ang galing ko na. Ang sarap niya talaga. Palamig-lamigin muna natin ng kaunti, tapos kakain tayo. So guys, dito kami ni Bunso. Kakainin namin yung niluto ko, syempre. Masarap siya. Sabi ni Mama, hindi daw masarap. Sabi ni Kuya, hindi daw masarap. Masarap nga, masarap. Bakit ba? So, naglagay kami ng kaunting kanin. Kasi masarap yung ano sa kanin. Sabi. Mainit pa. Mainit pa. Nagkaragos ka na? Dahil pa. Hindi pa siya naligo. May parcel ako guys. Diyan ka lang ina. Diyan ka lang. Magalat na. Hindi itong ingaw ko. Guys, oh. Parcel na naman. Charis. Kailangan to. Hindi ko alam kung ano yung in-order kong yun. Pero bahala siya. Mamaya na siya. Mainit pa? Mainit pa na? Huh! Masarap mo na, Daddy. Daddy, mag-iyo ka. Sila mama, mamaya na daw sila titikim. Mamaya na sila kakain.
Another. Yan si Geraldine. Kajoy. Parang medyo matamis lang. Oo, medyo matamis. Matamis kasi guys yung yung star margarine. Kaya, Kasi natin. kuha na. Man, alay ko naman. Asay ko yung tawadan. Sudo mo may tambangan. Ako, nag-discount na ako nga. Dahil may mahal ngayon ko kukulam. Nagkakot siya pa kagay, deliver, may discount na kwat. Doon na sa ito ang bakal. Nagkabakal na ako? Ikaw rin ha? Oo, nungin ko. 15. Pero bayot pa. Ha? Wala doon kwat na. Medyo mapait to. Ayaw ko ka baka sa tambangan. Hindi pa ka. Nakalimutan ko pala itong lagyan ng lemon. Kaya naman pala. Kaya hindi na balance yung niya, yung lasa. Ayan. Ayan mo ba? Ano ba? Buo mo na. Ayaw na nabunso. Alas-alas na. Alas-alas na ng hapon. Marami na rin. Ikaw nakamo pa. Pasit kan tunggag dyan. Uy.
si mama mo. Ganda. Uy. So yan guys. So, ay, alas stress na. Wala pang pangmalikin. Ayun nga, merong tinapay. Pakuha na doon sa tindahan. Guys, ano na, umaambon na. Kanina pa maano yung langit. Kanina niya pa gustong umulan. Checks. Tada! Yan. Uy, meron ko pala dito. Shower out kay Tito Joe. Pasabi na lang po kung ano po yung gusto nyo talagang makita, yung specific. Kasi gusto niya talaga, may sinasabi siya na yung pang islab daw, kasi yung pwede daw pang second, may second floor, ganun. So, dapat daw ano yung malaki or malapad yung ano niya, islab niya. Pero sabi kasi ni Papa dito daw, hanggang ano lang, perang ano ito, perang ano pa? 4 inches lang daw. Pero ba't naman, hindi naman yung magigiba. Pero, hayaan na natin. Yun ang kanilang usapan. Magluluto sana ng spaghetti, pero sardines yung ano niya, spaghetti sardines sana yung lulutuin. Eh kaso, wala magluluto. Wala nga naman ako magluluto. Charis. Wala ako magluluto, guys. Hindi ko na lang pinaluto. Susunod na araw. Pag umulan na naman mamaya ng malakas, mababahayin na naman yung kwarto ko. Ang daming tubig na pumapasok. Kaya mabaho na. Kasi yung carpet, nalagyan na ng tubig sa ilalim. Gusto ko din umakyat. Akyat. Natong akyat. Hanapin natin yung hagdan. Nasaan yung hagdan? Bakit wala yan? So ayan, abang-abang lang po kayo sa mga bago kong upload. So yung mga nakaraan, wala kong upload kasi nga wala si Papang katulong. Parang inuunti-unti niya lang yung mga ginagawa niya dyan. Tapos sinabayan ko na maghanap siya ng isa pang katulong niya. Ayan, kaya pa-vlog tayo.
So, shoutout nga pala sa Team Pahuway. Shoutout sa Angels ni Kuya Noli, sa sponsor ni Kuya Noli, sa sponsor natin na si Tito Joe. So, ayan. Hello sa inyong lahat. Hello sa inyong lahat. Pati sa mga viewers natin. Bye-bye!